po yan sa paglilinis ng sa ref? Every ano po yan? Ang frequency. Bali, ito lang naman kasi may ganito, yung mga side by side lang naman na may ganito. Apo. Kapag yun sa mga regular na rep na one door, Ah. walang ganito. Pwera na lang yung mga malaki talaga. Dito na. Dito. Liparan yan. Dami pa rin tayo. Tatlong buwan na stop talaga kami. Diba? Sir, yan. Kita mo, ganyan talaga ang ano niya. Kita mo, wala nang dumi. Makakahinga na siya. Tama, laki ng difference, diba? Lagay mo ba sa before and after mo? Ito yung before and after. So, kanina talaga. May na-encounter akong ganito, talagang hindi na ito makahinga. Ito kasi dito daan na ng hangin yan eh. Para maitapon yung init. Talagang barado na talaga siya ng alikabok. Yan, talagang apektado na yung lamig ng ano. Paano pala yung pipe na okay lang ba? Para sa akin? Ito na yung ano, sa tuluan lang ng tubig to. Okay. Yung halimbawa, nag-drain siya. So, yun lang yan. Pag nag-automatic defrost na yung rep mo, dito papatakin tubig niya. So, kaya naman nawawala yung tubig dyan kasi nga nag-iinit ito. Siya ang nagpapa-evaporate ng tubig. Oo. Kinagatin ng daga. Paano kaya yun? Wala ba maging problema? Okay lang din sir. Okay lang ano? Okay lang sir yan. Parang tuluan lang naman ng tubig yan. Okay. Ayun. Yan. Nice na ayos yun. Puting-puti na rito sa ano, sa video. Pati ba sa likod? Hanggang sa loob yan. Ito kasi ibang klase ito eh. Papaikot kasi ito eh. Hindi katulad ng iba na parang square yung
condenser niya. Condenser coil. Parang sa sasakyan, ganito yung sa mga sakyan eh. Yan. Ayan. Gaganda ng lamig niyan. So, sir, kahit umuulan, hirap nga. Hindi, talaga kung ako po talaga, sabi ko, kasi may testimony kasi ng customer eh. Oo, ang dami ganyan. Napakarami kong testimony. Ang problema nga lang, yun, mahirap ko minsan humingir ng sa customer. Depende sa customer. Minsan tatansyahin yung customer pag mabait ang personality. Pag medyo, parang stricto, hindi mo mahingan basta-basta. Isa, saksak natin. Saksak mo natin. Ay, sorry.